Yan o. Okay. Sulog-log. Fish on! Yes! Woo! Yun na pre, fish on na tayo. Fish on ni Sir Saison. Yan, Baramudi. Kita nyo ba mga tol? Sir. Baramundi. Uy. Yo, what's up mga kasolid? So welcome back ulit sa aking munting channel. Kung first time mo pa lang, i-subscribe mo na yan at i-click mo na rin notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos na i-upload ko. So bago tayo magtungo sa video na to, ako nga pala si Randall Saison and you're watching Saison TV. Yeah! So yun, good morning mga kasolid. So andito na naman tayo sa spot, dito sa Bulusa, dito sa may school ng PIMSAT. Hindi ko alam kung tawag dito sa mismong lugar na to. So galing na tayo dito kahapon. So marami nahuli yung mga kasama natin na gumamit ng tiksay. So nag-try din tayo, medyo minalas tayo dahil hindi sila kumakagat sa lure. Kaya ngayon binalikan natin. Ayan, ito yung setup natin ngayon. Yan, ito yung paborito nating rod na flash knife. Yung Shimano C3000. So gagamitin natin itong lutak na 21 grams. Yan, so itong gagamitin natin ngayon. Sana hopefully makahuli tayo mga kasolid. So ito mga kasolid, ikakapit na natin yung ating gagamiting lure. Ayan, 21 grams lutak. So meron siyang parang bulita sa ilalim. Ayan, tumutunog siya. Nagpalit tayo ng main line, tapos di na tayo naggumamit ng leather line dahil nagdirekta lang tayo para kasi malalaki yung isda dito. Bawat isa dito yung Baramundi nasa kikilong 1 kilo. So yan, nakadikit na tayo, nakadirect tayo. So tara, punta natin yung mga kasama natin. So ito, mapakilala ko yung mga kasama natin. Ito si Ronan. Yan o, Shoutout. yan si Idol. Si Justin. Shoutout. Yan, Idol. Yan si Bobby. So, di ko lang pangalan. Anong pangalan, boss? Justin. Justin din. Bieber, no? Kambal kami, kambal. Si Idol Raymond. Yan si boss. Boss. Helsen. Yan. So, sila yung mga kasama natin ngayong araw. Yan. Nakahuli ng isang yun o, Baramundi. Baramundi, bulaglag. Yun o. Buti na lang nakachamba. Yan o, Okay. bulaglag. Kapikawalan. Yun o. Ay. Paltog gila. Paltog. Kaya sigurado. May ulo to lang, yung ulo lang. Sige. Ay, di, napigdis na. Ay, gina. Paltog. Agapot, akadigin. Yan! Fish on! Yes! Woo! Fish on! So yan mga kasolid, yun. Ito na yung gagamitin natin. So magpo-first cast na tayo. Sana makahuli tayo. Yun. Layo rin. So hapon na pala kami dito na nakadating mga kasolid dahil galing kami dun sa sa isang paliguan. Kasama namin yung mga bata. Ay mga tropa, doon kami namimiknik. Ayun, ganda ng langoy ng isda. So sana makahuli tayo. Second cast.
Ganitong oras na kasi kumakagat yung mga ano dito, baramundi. Kasi kahapon nakapagpakagat yung mga bata. Dalawang baramundi kaso hindi ko nakuha na ng video dahil nalubat na yung ating GoPro. Yan, tatlo. Sana makahuli tayo. Wala pang kumakagat. Nakakuha ng malaking baramundi, oh, napakalaki. Bata, oh. Siya kahapon, hindi natin nakuha ng video. Tayo magcast ulit. Sana ngayon surtain tayo kasi kahapon hindi tayo sinerte. Ganda ng langoy ng ano, lure natin. Masaya ka ba? Sabi siya. Bigyan mo nga ng isang ano dyan, TikTok. 1, 2. Yun, oh. Tsaka surtain tayo. Isang battery pa naman itong gamit natin. Nako, baka malubat tayo. Sa'yo nakapapakain ka kanina? Dito? Dito? Dito no? Sayang, ano mo nakawala. Meron dito? Malaki? Oh? May kumakagat? Kumakagat kaso nga lang. Isa lang tong hook na. Siya pala yung nakahuli ng isang baramundi kahapon. Solid dun napapansin dun sa unang video natin. Meron na Siya. dyan, tapo naman. Dito tayo. Hapon na tayo. Yun na pre, fish on na tayo. Fish on ni Sir Saison. Yan, Baramudi. Kita nyo ba mga tol? Baramudi. Saison TV, fish Let's go! Laki oh. Nan, tas mo nga ako nan. Yes! Go, let's go! Yes. Goods pre, goods. Dan. Ano? Isa lang yung nag-hook. Baramudi mga sir. Ng ating kukuha. Nasa onlaw ah. Yes. Ito lang. Ay, nako. Nako. Wag. Matatakot yan eh. Ilapit mo sa kanya na tol. Yan ang mga tol. Ay, kunin mo siya sa bunganga. Dahil iabay ko. Fish on! Fish on sir! Yan yung lure na nakahol ng Baramudi ni Boss Saison! Yes! Baka natin. Yan. Yan, ayan oh. Yan mga sir. 21 grams. Yan nakadali oh. Yes! Tawakan natin. Yan. Laki ng buwang eh. Ayos. Pakita mo yung mga kasama natin. Yan, shoutout tayo dyan. Shoutout. Shoutout yung mga bata. Yun. Nan. Nan! Shoutout. Yung bata doon. Nakahuli rin yan ng Baramudi kahapon. Yun. Hindi nahuli ng batang yan. Siguro mga sa ano no? Mga 2 kilo no? 2 kilo. Anong gamit mong lure? Ayan oh. 21 grams. Nalur. Yan sa lure. Lutak. Lutak din. Ayan oh, nakadali si Helsen oh. Yan. Laki. Malaki yan ano, Brad? Dali. Ayos. Nice. Oh, yun oh. Lakas na labanan oh. Dali.
Yes. Ano? Yung ano? Bangka, bangka. Isabi, ano, baka isabi ka niya. Arke! Ayun na, sige, ano mo, iangat mo lang yung ulo niya para ano, kagaya nung ginawa ko. Doon sa may babaw ng ano, doon sa may kainan nyo. Doon sa labas, oo. Alam niyo ano yung... Iangat mo lang yung ulo, brother. Ayun, para munti. Yun oh. Dala mo, Arke! Tinatanggal. Agos. Yun lang. Yun lang, sayang yung ano, sayang yung huli. Naku po. Sayang, nakapatakas yung isa ni ano, ni Helsen. Sayang yun. Good size na yun. Ay maya-mayang konti, uwi na rin ako. Anong oras na rin? Hindi na rin ako magpapagabi dito mga kasolid. Good morning mga kasolid. So ito yung bali na huli natin kahapon. So ngayon ko lang siya mailuluto kasi medyo gabi na yung nakauwi tayo. So ngayon gagawin natin dito sa huli natin, iihaw natin sa foil. So gagamitan natin siya ng foil. Yan ang mga kasolido. So lalagyan natin sila sa loob ng kamatis, luya, sili, sibuyas, asin. Yan. So yan, bali na pag mix ko na yung ano, mga ingredients natin kagaya ng kamatis, luya, sibuyas, saka sili, saka paminta. So ganyan lang ginawa natin mga kasolid, siniksik lang natin yung mga ingredients, saka na natin babalutin ng foil. Papatong na natin itong ano, itong baramundi natin na lakpan ng ano, ng foil. Okay. So habang nagluluto tayo mga kasolid, magsha-shoutout muna tayo. So isha-shoutout natin si JR Corrales, si Leolito Velasco, si Danilo Aquino, si Boss Tracy Simbrano, Simpleng Buhay family sa Santa Cruz, Mario Rakidan family, Donski Ride and Fishing TV, Royven TV Fishing Adventure, Demetrio Abeles Jr., si Ma'am Edna Robles, si Ma'am Christine Daniel, Christian Soriano, si Brix Garen, si Romel Garcia, si Raison Di Guzman, si Joms Obando, si Christian Villa Fernandez, Wilson TV, si Kebs Fishing Adventure, saka sa mga group gaya ng Dagupan Elites Anglers, saka Kalasyaw Pangasinan Anglers. So shoutout sa inyong lahat. So balik pa rin naman natin ngayon. Ayos. So ito na yung bahay ko mga kasolid, di pa tapos. Yan, so pakita ko sa inyo yung loob nya. Marami pang di natapos dahil nagkulang tayo sa budget. So yan, ito yung tinatawag na roof bed. So papatungan pa natin ng dingding yan. Tapos magkakaroon tayo ng grill dito. Dito sa hagdan. Ito yung CR natin, lavabo. Yan, pagpadikit na rin ng ano, pagkukunikan ng mga kuryente, napalitadahan na rin. So madali na ito. Saan ito magkakaroon ng ano to, gubida. So yan, magkakaroon ng gubida to. Ito meron pa tayong ano sa likod. Ito tayo maglalagay ng mga sinampay natin o kaya ano, yung washing, ganun. So, by next year siguro papatapos ko na to. Mag-iipon lang ako ng pampagawa natin mga kasolid. So yun, luto na yung baramundi natin mga kasolid. Medyo sumabit yung mga ano niya, yung kanyang balat. Okay na yan. Wow. Tara, kain na. Titikman na natin tong baramundi na nahuli natin. So dito tayo unang kukurot. Yan, medyo mainit pa. Yun oh. Ito, tatry natin. Sausaw. Grabe.
Grabe, nakalimutan ko yung pangalan ko. Ang sarap. Grabe. Yun o, napaka-juicy. Yun o, parang sausawan natin. Sarap. Naubos ko sa sobrang laki niya, hindi ko pa makalahati. Yan o. Naubos ko. So bali yung natira ko, ibibigay ko na lang kay mama kasi gusto niya daw kainin tong barramundi. So pinatingin ko sa kanya kanina, ayun, sarap daw. So ito, ititira na lang natin to para kung gusto rin ng mga kapatid ko na kainin. Yan, meron pa. So paano mga kasulit, dito ko na lang muna siguro tatapusin tong vlog ko. So maraming salamat sa mga sumusuporta sa aking munting channel at sana hindi kayo magsawa sa mga videos na aking ginagawa. So paano mga kasulit, kita-kits na lang ulit sa susunod na vlog. God bless sa ating lahat. Paalam!